Pumasa kami! Pumasa kami, pumasa kami. Stretch free, stretch free. Wala na tayo bukas, diba? Wala. Yay! Kaya tayo pumunta kasi yan gusto ko kunin. Para ako si ano? Para ako si BNTIE. Basa pa yung buhok ko. Basa pa talaga. Kasi naligo ako, tapos na ano, tapos laki na mukha. Kumain. May baon pa ako. Tinapay. Sila na may baon. Hindi pa ako nakapag-breakfast. Lumamig na ngayong kape. Videographer niyo ako, ha? Paparazzi. Ano yan? Second. Na ano na to? Paborito ni Dan yan. Ha? Paborito ni Dan. Hindi, okay lang. Paborito niya. Paborito ko din yan. Alam mo yung sarap ko. Baka kayo magkatuluyan. Gusto mo? Papabaya ko. Joke. Saan ang Zara? Zara. Jeannie, sorry. Are you... Yeah. Ano, Helena? Okay ka ba? Okay na, okay. Relieved. Can you also see piece of ID? Oh, sure. Naka-on to. Nagpipick up si Christine ng online order niya. Anong in-order mo, Tin? Wala. In the future. For future purposes. Yay. Finally. Thank you. Silver button. Ano na po yung silver button ng ano? Nakawa ng joke. Oo nga eh. Tama-tama. Give for yourself. 2,000 years later. Ayaw mo, wala kang gusto. Parang gusto ko na nito. Kung malamig. Sige, kukuha muna ako ngayon. Ano ba to? Green? Ay, hindi ah. Green tea? Ah, tama. Green. Dahil mainit ngayon, so ito yung appetizer namin. Yung order. 35 pieces. 35 Pieces? na. Confirm. Oo. Grabe yung music na sa Pinas tao niyan. Yan yung first order namin. Showtime! Sino ba ako magaling sa chopsticks? Ang dami naman yan. Buti na. Gusto mo i-try, Helena? Ay, ayoko. Bakit? Tapos hindi pala natin order. Focus na siya. Kasi kita mo yung square niya. Ito yung famous ano. Paborito ni Clarissa. Ang tentacles. Bakit? Parang marami ngayon. Dati talaga, nakakatawa, no? Parang... Go, busog, busog. Lusog na naman. Ito na nga, mas masabi pag weekend eh. Hintay na lang namin yung ice cream, round 2. Ayos to. Appetizer at dessert. Musta ang ice cream mo? Masarap. Masarap na manamis-namis. Round 2. Round 2.
nag-laundry, malinis na yan. Lalagay ko na lang doon. While watching Lloyd Cadena. Para sa pagbabago. Yabag! Ayan. 2 weeks! Oh my God. Sobrang busy ko. Sobrang busy. Pero ito, bago to, nilagay ko siya dito. Tagal na yan, pero binalik ko siya kasi in-organize ko ang akin. Yung mga shoes ko dito ko na nilagay. As you can see. So, ito yung gamit na gamit. Ayan, seat. I-organize ko pa to. Tapos mga pen. Ayan, sewing kit, travel, mga picture, sa amin ni Dan, medicine kit. Bakit? Ang dami oh. Mga instructions manual, tapos ito yung mga school supplies, whatever. Basta mga envelopes, yan, dyan ko kinukuha. Ito yung ano. Ayan, mga pouches. Mga vacant pa siya. Ito yung pang travel ko. Ayan, mga bags, tsaka mga pang travel na ano. Since lagi akong nagpupunta ng US. Ay, hindi pa ako tapos oh. Kasi inaayos ko na naman yung sa ilalim ng sink. I-organize ko to. Na dito ang mga maraming ano, marami kong basura. Yung mga papel, mga ano, dyan ko ilalagay. Mga bills na darat ng ano, oh my goodness. Ayan, ang init kasi dito. Mga spices. Ang spices, kasi lalagyan ko pa siya ng mga label eh. Since hindi ko pa siya nalagyan, i-move ko siya doon. Tapos, i-organize ko talaga yung itong ano, ang gulo. Parang, ano ito yung mga mugs, mga pang ano. Ang gulo oh. Hindi ko alam. Pero at least yan, check na yan, check na yan. Doon, ewan ko pa. So may off ako ngayon since pumasa ako sa school namin. Pumasa ako sa exam, me and my friends. So, happy namin lahat. So, hindi ko kailangan pumunta ng Sunday kasi yung mga hindi pumasa, pupunta sila ngayon Sunday para sa... Today, andun na sa school sila para ewan ko anong gagawin nila. And then... So, ayan. Eto, mga books, galing pa to sa tita ko. Pero gusto ko siyang i-dispose, pero babasahin ko muna. So, good luck sa akin. Hindi ako pala basa eh. Tamad ako magbasa. Gusto, even manual, di ba? Tamad ako magbasa. Hi, Lloydie. Lloyd Cadena. Ayan. Naka-on lang yung TV, tapos wala lang. Pang-top, ano lang. At least, maingay yung ano ko. Dahil maingay mga BNP. Mga bakla ng taon. Oh, hindi pa siya, no? Ang gala-gala! Itong hugaw na pantry. Ugag lang, ugag. Tatanggalin ko yon kasi gusto ko uniform sila lahat. Ganyan, isang ganyan. Tapos may mga dito. Para organize. Okay. Ito yung condiments. Konti lang yung condiments. Usually, ano lang, olive oil. Basta importante, olive oil. Grapeseed, panluto. Kailangan ko ng vinegar actually. Wala akong vinegar. Paano ako matatapos nito? Dami pa. Oh! Ayan, organize pa more. Daming tea. May supplier, si Maricel. Ayos na siya. Spices. Since ito malapit sa akin, so, order ko. Greek siya. So, ito ang order ko. Pita. Gyro pita with... Ano to? Alam ko may ano siya eh. Alam mo, may fries. May lettuce. No, hindi lettuce. May onion. Tomatoes. Tapos Greek yogurt. May bacon and chicken. Chicken kebab. Order din ako ng poutine. Yan. Tapos, ito. Lemonade. And so far, masaya ako sa order ko. Masarap siya. Pero yung Greek, ano nila, lemonade. 7% natural juice. Sarap. Wow. Whew. Ay, tsaka may ano pala, kailangan sa sides. So may Greek salad.
10 minutes lang. Kay first time na ako magamit na na product, so I'm scared na manghubag ako nawong, as you can see. But I'm gonna peel this off. It's nice. Five minutes later. I'm gonna wash my face because gusto na mag-ano siya. And then next time, overnight na ko siya. Maybe, siguro mga after 4 days. So, palubat na akong phone. Anyway, so mauto siya. Oh, lang to. Saan mo na? Ugma, akong i-check ang akong face kung okay siya. Thank you. Bye. Good night!